Sample nga ng vape dyan, pre, yung pinakamalupit mong vape. Pinakamalakas. Oo, pinakamalakas. Isat ko muna ng ano. Sa mata, 1 million watts. Million fans around the world! Sa mata mo lalabas 1 sa million labas. Tingnan natin kung sa... Wow! Wow! Grabe! Grabe yung vape mo, pre! Ang tindi ng vape mo! Wow! Wala kang makita! Hindi na usok ng vape mo! Grabe! 1,000 ilan yun? 1 million watts. 1 million watts! So ayun guys, mga ka-viewers, at alas 2 na. Gising pa rin ako. 12 ako galing sa bahay kanina at aga alas 3 na siguro. Pupunta kami Tagaytay, pupunta kami ng Cubao at hindi ko alam kung anong oras kami alis dito sa Philippines. Pero andito kami ngayon sa Fairview. Kalsada kami ngayon. Kaya mamaya ulit. See you. 1 minute, 37 seconds later. Isang magandang umaga. Alas 6 na. Ito ng ating formahan. Sumusunod na tayo sa sibilisasyon. Nakakasunod na tayo. Let's get ready to rumble! Wow! Okay, tara na. Bihintay na si JP. Hindi na tayo mag-almusal eh. Ang pogi ko ngayon ha. Another one. Ang pogi ko ngayon. Meanwhile. What's up, yo? Wow. Really, Kabilog nigga? ka, kabilog pa. Marunong ka ba nun? Seconds later. Yan. Yan si Papa Paul. My man. Yes. You subscribe to this channel, bro. Yes. What's the name of your channel, man? Cocovlogs. Cocovlogs.com. Yeah. YouTube. You check this channel out, bro. Yes. Isa nga ano, bilog. Isa nga pabilog. Another one. Ginagawa mo! Later. So dito kami sa bahay ni Master Boy. Yung bahay ni Master Boy. Kaya manin yun si Master Boy. And the driver pa. Wala ba ako nalimutan? Wala nalimutan ako. So alis na kami guys. So mamaya ulit. Bye-bye. Dito na kami ngayon sa Tagaytay. Five minutes later.
nandito na kami ngayon. Nanggugulat ng audience. Nandito na kami ngayon sa Tagaytay. Ito sa parking kami. Ayun yung ano eh. Tirahan namin. Tinatabunan na ng pag. Dito kami sa parking. Relax lang. Tama ito. Sisigaw sana ako kanina dun sa kinakain natin na ano eh. Saan ang sabaw? Nasaan ang sabaw? Lakad-lakad muna tayo. Pupunta tayo dun sa building na yun. Oh. Yun yung building na yun sa dulo. Doon tayo pupunta. A few inches later. Two very boring minutes later. At isang gabi kami dito eh. So, tara, pasok tayo sa loob. Papakita natin sa inyo yung photos. At nandito na kami sa loob ng condo. Many unbearable hours later. So paano siya? Hihintayin mo siya hanggang lumabot? Oo. Yung sapaw. Kasi magiging namin yung More moments later. Papakita ko sa inyo ngayon guys yung labas. Grabe yung pag dito guys. Yung traffic sa baba. So yun guys, gabi na. At magpapahinga na tayo. At ano oras na rin. Bukas maaga tayo magising. Try natin ginising ng maaga para makita natin yung taal sa labas. Kaya babayin muna guys. Matutulog muna ako. Seconds later. Mag-almusal tayo. $80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying. Ayun nga guys, at natapos na ang aming araw. Pauwi na kami, pabalik na kami sa QUEZON City. Ito lang mamaya guys sa aking huling video. Kaya makala na guys, don't forget to subscribe. Bye guys! Many hours later. Nagtatawag ka ng kalapate. Pauwi na kami. Pauwi na kami mga tropa, mga quiz, mga... Baka nyo naman kami guys sa mga viewers natin dyan na 5 piraso. Butaw. Tatatlo nga lang. Dalawa lang nag-like. Isa ka pa dun sa nag-like. Balik talaga yung like kasi yung pangalawa ikaw din. Nilike yung sarili mo. Ay, pero nakamabot na ako ng 500 views sa sa mga kilos ko sa YouTube. Isa lang masasabi ko sa kanila. Yan sa aking paglayag.
nasasaktan. Ako'y maintindihan. Sa tamang panahon, hindi na iiwan. Nabibigyan ulit. Song-filled hours later. So yun na nga. See you later, mga alligator.